araw sa ating mga tagapanood or makakakita po nitong napakagandang YouTube channel ng ating kapatid na si Sir Vincent Gonzales. Na sa ngayong araw na ito, wini-welcome ko po kayo sa bayan ng Baler sapagkat ang ating pong punong bayan, Mayorette Angara, ay nagpalabas na ng isang kautusang tagapagpaganap na ngayong araw pong ito ay tinatalaga na pinahihintulutan na ang mga gawaing pangturismo sa bayan ng Baler. Sa kapahintulutang ito po ay meron pa rin tayong mga sinusunod na mga alituntunin at patakaran. Sa lahat po ng mga nagtatanong paano po ba sila makakapasok dito sa bayan ng Baler, meron po tayong proseso at may mga travel requirements. Unang-una po dito, papasok po kayo sa ating SPAS, yung pong Google application na Sir Vincent, patulong po ako na ma-post ito at kumalat sa social media. Na doon po ay ia-attach ninyo ang inyong valid ID, ang inyong pong confirmation booking sa ating mga DOT accredited establishment, at yung pong sinasabi ng lahat na mabigat na requirements, RT-PCR swab test pa din po ang hinihingi dito. At kalinsunod po nito, nandun ang hinihingi naming pangunawa sa mga gustong dumalaw dito sa bayan ng Baler. Sa kasalukuyan po kasi, kami po ay nasa level alert 4 pa din. At mayroon pa rin pong mga executive order from the provincial government na sila po yung may hawak ng ating boundary. Yun pa rin po at tumatalima po ang bayan ng Baler. Kaunting pangunawa at pakikiisa po ang aming hinihingi sa inyo. Darating po tayo sa punto na luluwag rin po talaga tayo. Si Mayorette po bilang po, Pangulo ng LMP or mga mayor sa lalawigan ng Aurora, siya po ay nagpaabot na ng isang resolusyon sa ating pong kagalang-galang po ng lalawigan na mapababa po ang nasabing mga requirements, magkaroon po ng pagbabago sa mga patakarang ipinatutupad sa ating pong boundary. Ilang araw na lang po, dalangin nating lahat na ang alert level 4 natin ay mawala na. Sama-sama po tayo na sumunod sa mga patakaran, yung minimum health protocol natin dito sa ating bayan. Ang mga mamamayan ay hinihiling po naming makiisa kayo. Siguraduhin po nating ligtas ang bawat isang mamamayan, ang mga Balereño, at syempre sa mga darayo din po dito sa ating bayan. Welcome po at sana kaisa namin kayo sa pangangalaga ng aming magandang tanawin, sa mapanatili ang kalinisan at kaligtasan ng aming bayan. Welcome, Sir Vincent, kaisa ka po namin sa ginagawa naming pagpapalaganap ng aming mga programa at syempre, sama-sama po nating salubungin ang ating mga turista sa bayan ng Baler ng may ngiti at sigla. Welcome, Baler Aurora.